Tanyag at kapaki-pakinabang ang talon ng Maria Cristina. Pero minsan ba'y nagtaka ka kung sino nga ba si Maria Cristina? Bakit ipinangalan sa kanya ang napakagandang talon sa Iligan? Isang misteryosong araw, mga kamisteryo. Sa videong ito, pag-uusapan natin ang dalawang bersyon ng alamat ng Maria Cristina Falls. Bago tayo magpatuloy, subscribe na para updated ka sa mga bagong videos na katulad nito. Ito ang Misterio. Ang Maria Cristina Falls ay isa sa pinakamaganda at kapaki-pakinabang na talon sa Pilipinas. Ito ay isang tanawin na makikita mo lamang sa mga pahina ng mga libro ng sibika at kultura sa mga elementarya. Ngunit sa sandaling makita mo ito ng personal, ikaw ay mapanganga sa taglay nitong ganda. Matatagpuan sa Iligan City, ang talon ng Maria Cristina ay hindi katulad ng karaniwang talon. Hindi lamang ito ay pinagmamalaki ang maluwalhati ang kagandahan nito, ngunit napakahalaga rin nito sa mga lokal doon. Ang 320 talampakang talon ay pinagkukunan ng enerhiyang elektrikal na kasalukuyang tinatayang na may kapasidad na halos 200 megawatts na nagbibigay ng 70% ng kuryente sa buong Mindanao. Dahil dito, hindi maaaring lumangoy ang mga tao sa Maria Cristina Falls. Ang isang pagbisita dito ay hindi magiging isang pagkabigo, bagaman maaari mo pa rin itong hangaan mula sa malayo at lumukso lamang mula sa isang talon patungo sa isa pa tulad ng Tinago Falls. Tulad ng iyong nalalaman, ang Iligan ay tahanan ng maraming mga waterfalls, kaya tinawag itong City of Majestic Waterfalls. Pero sino nga ba? O sino-sino nga ba si Maria Cristina? Noong unang panahon sa Iligan, doon naninirahan ang magagandang kambal na babae na nagngangalang Maria at Cristina na umibig sa iisang lalaki. Pareho silang minahal ng lalaki at hindi makapagpasya kung sino ang pipiliin. Dahil sa labis na pagmamahal ng kambal na magkakapatid, pareho silang handang isakripisyo ang kanilang buhay upang magbigay daan sa isa't isa. Si Maria, ang bunso, ay nagtungo sa talon at tumalon. Nang malaman ito na Cristina, nagpunta din siya doon at tumalon. Ibinaon ng lalaki ang kanilang mga katawan sa ilalim ng talon. Sa huli, nagpasya ang lalaki na huwag magpakasal sa sinuman at pinangalanan ng isang kambal na talon sa lugar bilang parangal sa kanyang dalawang babaeng pinakaiibig, Maria Cristina. Ang pangalawang alamat ng Maria Cristina Falls ay tungkol sa isang magandang dalaga na nagngangalang Maria Cristina na inampo ng isang sultan. Si Maria Cristina ay isang anak na babae ng isang magsasaka na mangingisda rin sa Romblon. Dinala lang siya sa kanyang pamilya nang salakayin ng hukbo ng sultan ang lugar ni Maria Cristina. Ipinaglaban siya ng kanyang ama, ngunit namatay sa labanan. Inalok ng hukbo si Maria Cristina sa sultan. Dahil sa napakaganda ng dalaga, nagpasyang sultan na gamitin siya at tratuhin siya bilang kanyang sariling anak. Nang lumaki siya, marami siyang maniligaw at ang isa sa kanila ay anak ng isang sultan. Si Maria Cristina ay umibig sa kanya. Pareho silang masaya sa bawat isa, kaya't napagpasyahan nilang magpakasal. Ngunit isang araw, dumating ang isang witch o bruhang babae at sinabi sa mag-asawa na hindi mangyayari ang kanilang kasal. Hindi nila alam na iinggit ang bruhang ito kay Maria Cristina dahil sa kanyang kagandahan at sa kanyang kapalaran sa prinsipe. Isang araw bago ang kasal, naalala ni Maria Cristina ang kanyang ina na hindi pa niya nakita pagkatapos ng pagsalakay. Nalungkot siya dahil gusto niyang makita ang kanyang ina. Dahil dito, nagtungo siya sa isang ilog. Naalala ang tungkol sa magagandang sandali na mayroon siya noon at iniiyakan ang kanyang puso. nakita siya ng bruha at isinumpa siya. Dahil ang bruha ay iniibig din ng prinsipe, sinabi sa kanya ng bruha na gagawin niyang bundok si Maria Cristina at ang kanyang luha ay hindi titigil sa pagdaloy na magiging ilog. Nang dumating ang araw ng kasal, hindi nagpakita si Maria Cristina. Sinubukan ng mga tao na hanapin siya at pagkatapos ng ilang oras na paghahanap, napansin nila ang isang bagong bagay sa nayon. Nakita nilang isang bundok na parang umiiyak, patuloy na dumadaloy ang tubig. Sinabi ng bruha sa mga taga-nayon na iyan ay si Maria Cristina at hindi na nila siya makikita kailanman. Hanggang dito na lamang ang ating kwento tungkol sa maalamat na Maria Cristina Falls. Kung meron kang katanungan, maling narinig o karagdagang kaalaman, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Hanggang sa muli, laging tandaan, ang buhay ay isang napakagandang misteryo.